Ito na yung pinagawa natin, guys. Napatungan ng aircon natin. Ito, may drawer siya. Sasabit natin sa dingding, sa wall. Yan. Yun, ito na yung ano natin guys, airgun rack. Lagayan ng airgun natin para hindi kalat-kalat. Ito, kakalat lang dyan sa usdog. Yan, magkalat lang yung mga airgun natin. Yung isa pinapagawa ko guys. Yan, ito na yung airgun rack natin. May ganyan siya. Yan. 2 hours later. Yun, ito na yung airgun rack natin, guys. Ano sa palagay nyo? Yan. Natapos na. So, meron pang isang space dun sa taas. Lagayan ko ng shadow yun pag nagawa na yung shadow natin. Okay. So yan. Ito lang yung simpleng airgun rack natin. Yan. Yan. Yan.
So, ako lang nag-design yan guys. Pinagawa ko sa furniture. Yung taga-tapas natin doon ng kulata. Yahoo! Siya yung gumawa. Yan. Ginuhit ko lang yung gagawin niya. Yan. Yan. So, hanggang dito na lang video natin guys. Sana nagustuhan niyo yung ginawa natin. Yan. Na airgun rack. Yan. Salamat guys. Hanggang sa next video. Na naman tayo magkita-kita.